So ayan, nakabitan natin mga bossing. Sound check na natin ito. Unahin natin yung M3. Smash naman, bombay mo kal. So ayan, sa mga gustong umiscore ng cabin pipe, halos lahat ng motor mga boss meron tayo. Siyempre dito lang yung mga bossing sa KCC. Pag gusto nyo magpakabit, punta lang po kayo, ipin nyo sa map KCC Motor Parts Sampaloc, or at kung malayo kayo mga boss, ilalagay natin yung link dyan sa comment section. At kung nandito kayo sa TikTok, matik mga boss, meron tayo dyan Yellow Basket. Check out nyo na lang po.